Hello, good afternoon. It's Chinky and welcome back to my channel. So today, I'm going to repot my tricolor Anthurium. This one. So ililipat natin siya sa malaking paso. So first, yung gagamitin natin ay puro bunot. This one, chopped coconut husk, yung mga tinadtad-tadtad na dried na bunot ng niyog. So ito lang, tapos lalagyan din natin siya ng konting soil. Konting-konti lang. So, mostly, puro lang to ito. It's all chopped coconut husk talaga. Mga tinadtad lang na bunot. So, ganyan lang siya. Ngayon, lagyan natin ng konting soil. Konti lang. Actually, pwede rin puro bunot lang. Walang problema. Or if you want, you can also use yung mga fast draining soil. Mga soil mix. Huwag kayo gumamit ng malagkit na lupa. So, yung mga anthuriums, just like the wave of love, the rainforest, and the regular anthuriums, they love fast draining soil. So, ganyan lang siya. Lagyan natin ng konting soil. Ito na ka. Sige, bye. Dali, be, apil dire. Okay na, day. So, yan. Konting lupa. And then, ilalagay na natin tong ating anthurium. So, ito yung anthurium na bagong bili ko. So, mas maganda kasi pag ilipat natin. So, yung ginamit ng seller, ng shop, it's pure coconut, chopped coconut lang din. Yan o. See? So, very healthy na yung roots niya. Tignan mo yung roots niya. It's pinkish white. So, very healthy. Ngayon, ilalagay lang natin to siya dyan. So, most of my anthuriums talaga, ang gamit ko is pure coconut husk lang talaga. Yung mga tinadtad-tad ng bunot ng niyog. So, yung mga dried. So, ganyan lang siya. Then, I'll add a little bit of the soil. Yan. Tapos, sa fertilizer naman, lalagyan natin siya ng ito. This one is the slow release fertilizer. So, yan. Budbud lang natin siya ganyan. Sa paligid. Yan. And then, i-cover natin yung pinaka-base niya. Cover natin ng, hala, nabali na ako. Sorry. So, ganyan lang, guys. So, done. So, ganyan lang. Napakadali. Very easy. Yan. So, yan. Tapos na. We're done. So, ang bilis lang, di ba? So, ganyan lang ang pagtatanim ng mga anthurium. You just need to use fast draining media. Yung tulad ng mga tinatad na bunot. Or kung gusto nyo, you can use yung mixture ng perlite at saka ng soil. Basta fast draining at saka light lang. Huwag kayong gumamit ng malagkit na potting mix, potting soil. Sa fertilizer naman, yung nilagay ko is a slow release fertilizer. So, it's good for a few months and then siguro after 2 months or 3 months, lalagyan ko siya ulit. Tapos, sa watering naman, you should water your anthurium frequently kasi gusto niya ng moist soil. Pero wag yung nakababad yung ugat niya, nakababad sa water. Tapos sa ano naman, sa
location naman, ilalagay nyo yung inyong anthurium sa malilim. Huwag direkta sa araw kasi magkaka-sunburn itong kanyang mga dahon. So, make sure, ilagay nyo lang siya. Ilagay nyo yung inyong mga anthuriums in an area where there's partly sunlight. Yung morning sun is okay, but wag yung afternoon sun kasi masyado na siyang mainit, masisira yung dahon ng inyong mga anthurium. So, make sure wag sa masyadong mainit. Yung filtered light is okay. Wag naman yung sobra namang dilim kasi babagal yung kanyang pagtubo, paglaki. So that's it for my vlog this afternoon, and I'll see you guys on my next video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell to get updated of my newly uploaded video. Bye!